Har harvest ako ng dahon ng sili para magtinula ako ng manok. Ito na po yung aming tinanim yung last time. Sarap magluto ng tinulang chicken pag pang probinsya. Huwag tayo ng pang probinsya, di ba? Gonna use my finger. Our tomato, there's a lot of fruits now. I get more of these sili, down sili. Why doesn't it? Got a lot more. Sayote, may sayote tayo, ihahalo sa ating beside doon sa ating sili. Kailangan natin hiwa-hiwain ng tama ang sukat. So, ito na to guys, ang ating ingredients pa sa ating tinulang manok.
Mayroon na tayong chicken, tsaka yung ating sili na malinis na, tsaka ito po yung luya. Ayan po ang luya natin, banda doon, sibuyas, tsaka yung garlic, at tsaka yung ating sayote. So, i-on na natin yung ating oven. Yan. Dahil magtuyo naman siya, lagyan natin ng konting mantika. Para lang yung masute yung ating mga sibuyas, tsaka garlic at luya. So, hintay lang natin uminit ang ating mantika. Tapos umpisahan natin yung ating mga ingredients. Alam mo, usually guys, ako magluluto ng mga ganitong tinola or mga gisa-gisa na may luya. Sinasabay ko yung luya at garlic para yung bango niya. So, pwede na. Pwede natin ilagay. Tapos sabay natin yung luya. Ito lang po yung lutong probinsya. Konting mantika. Kasi otherwise, yung manok naman kasi pagka mamantika rin yung manok eh. Lalo pag yung hindi nyo tinatanggalan ng skin. So, yung iba tinatanggal ko ng skin. Yan na. Bumango na yung ating garlic at luya. Ayan, brown na sila. Pwede natin isunod yung ating sibuyas. Ayan, isang buong sibuyas na malaki din siya na size. Sisiti lang natin konti yung ating sibuyas. Halo. Ayan. Ito na yung ating sibuyas. Ngayon, pwede na natin ilagay yung ating chicken. Ito pa ay ginamit ko chicken thigh. Pero nasa inyo kung anong klaseng part ng chicken na gagamitin mo sa tinola. So, yan. Tapos lalagyan natin ng asin. Ang daming asin. Saka yung paminta. At garlic powder. Okay guys, para hindi na lang sa yung chicken nyo, isutin nyo siya at least 5 minutes na walang tubig, walang ganyan lang. Kaya kung magluto kayo ng chicken, isutin nyo lang siya ng at least 5 minutes hanggang mawala yung dugo ng chicken. Tapos takpan nyo lang po siya. Tapos then natin ng 5 minutes.
Yan na guys, 5 minutes. Nakita nyo, tingnan nyo, hindi ako nilagyan ng tubig, pero nagsabaw siya. Tapos wala na yung iba, mayroon pang ano, pula. So, tingnan natin ng another 1 minute. So guys, so 1 minute nakarahan, 5 minutes, 6 minutes lahat. So, hindi na siya malugo, diba? So, tatakpan natin ulit bago natin lagyan ng, kasi gusto ko yung maluto more pa yung chicken bago lagyan more ng sabaw. Okay? So, takpan natin another 3 minutes. Check natin. Ayan. So, at least bumango na pati yung ating chicken. Diba? So, hintayin na another 1 more minute para magluto more yung chicken natin. Okay guys. Ayan na, luto na yung chicken natin kahit bakit nag-on yung ating oven. Lagyan natin yung ating sayote. Tapos ihalo natin yung sayote. Tapos ilagay natin yung ating 2 cups na sabaw. Depende sa dami yung gusto nyo. Kung gusto nyo mas masabaw yung tinola nyo, dagdagan nyo ng dami. Kasi ako mahilig sa sabaw, dagdagan ko another 1 cup. Kasi lulutuin pa natin yung ating sayote. So we need to have enough water for boiling the pagluto ng sayote. So we need to wait another 5 more minutes to boil yung ating sayote. Yan, kumukulo na yung natin, yung tinola. So hintayin natin yung maluto more yung ating sayote. Yan, takpan natin ulit.
16 siya. I think luto na yung ating ano, yung ating sayote. Luto na yan. Tapos tikman nyo itong ano. Ayan po. So ilalagay na natin yung ating fresh from the garden, yung ating down chili. Sili natin ay fresh na fresh. Ayan natin siya. Gaganon lang natin. Ayan natin siya ng konti. Ngayon guys, kung gusto nyo nang lagyan ng patis o lagyan ng bitchen, nasa inyo. Ako naglagay na ako ng konti to ano ba, blend that taste. Ayan. Ano sa inyo, lagyan po pa ng ano, yung tikman natin ulit. Oh, perfect. Okay, patayin nyo na. Dahil maluluto na lang siya dyan. Takpan nyo lang ng konti. So, yan guys. Yung ating tinola. Yung ating tinola, tigman muna natin. Lagay natin dito sa ano. Kasi yung ating sili, hindi pa siya all the way cooked. But, it's okay. Kasi pag takpan nyo niya, maluluto na yan dahil mainit pa yung sabaw. So lang matikman yung ating chicken kung gaano na siya masarap. Ayan na siya, oh. I'll eat that later. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Enjoy Bisaya. Like and share. Thank you very much. Bye.